Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Eber. Taong 1946, Masbate. Noong mga panahong ito, binata pa lamang si Eber. Dahil ulilang lubos na siya sa kanyang mga magulang, sarili na lamang niya ang kanyang binubuhay. Dahil tanging isang maliit na bangka lang ang naipamana sa kanya ng kanyang mga magulang, minabuti niyang gamitin ito sa pangingisda. Yun nga lang, paswertehan ang kanyang naging kalagayan. Kapag nakarami siya, nakakabenta siya. Pero kung konti lang, ibinibilad na lang niya sa araw ang mga isda para gawing tuyo. Kung nagkataon na sobrang dami ang kanyang mga nahuli, nagagawa rin niyang magliwaliw at mag-inom ng alak ng magdamagan. Marami ang nagbibigay sa kanya ng payo na magkaroon na ng asawa para may mag-aalaga sa kanya at para may napupuntahan din ng kakarampot na perang kinikita niya. Subalit, tinatawa na lang sila ni Eber at idinadahilan itong mas maigi ng gano'n ang kanyang sitwasyon dahil malaya siya sa kung anumang kanyang gustong gawin. Isang gabi, nasa kalagitnaan siya ng kanyang pag-iinom ng alak sa labas ng kanyang bahay nang may isang matanda ang nakita niyang naglalakad. Mahina ito at parang sobra ang pagod. Nakaramdam siya ng awa roon, kaya tinawag niya ito at minabuting bigyan ng makakain tsaka maiinom. Pangingisda pala ang hanap buhay mo. Sa bagay, malapit ka naman sa dagat. Teka, marami ba ang nahuhuli mo? Hindi nga ho eh. Minsan marami. Minsan naman kokonti lang at sapat nang may ulam ako. Napatawa ng bahagya ang matanda. Nagpasalamat ito kay Eber dahil sa pagbibigay niya ng pagkain. Nung mga oras na yon, may kinuhang matanda ng isang maliit na bote. May laman ito na parang maliliit na ugat na parang buhok. Ito ang tiw-tiw. Magagamit mo ito sa pangingisda at sigurado ako na marami kang mahuhuli. Huwag mo lamang dadalhin yan sa loob ng bahay mo dahil hindi lang mga isda ang kaya nitong akitin. Oh, teka, ano ang ibig niyong sabihin? Kahit na anong nilalang ay maaakit ng bertud na bagay na ito. Kaya kailangan mo ring mag-ingat. Baka mamaya, kapag nangingisda ka, ay iba na pala ang mahuhuli mo. Napalunok ng kanyang laway si Eber. Bahagya siyang napatawa sa sinabi ng matanda sa kanya dahil hindi naman siya naniniwala sa mga elemento at kung ano-anong nilalang. Lasing din siya ng mga panahong yon, kaya naisip niyang baka pinaglalaroan lang siya ng matanda at sinusukat ang kanyang katalinuhan. Napansin ng matanda ang naging reaksyon niya, kaya sinabi nito na hindi siya nagbibiro. Maaari rin daw na subukan ni Eber ang tiw-tiw kahit doon mismo. Nakaramdam naman ng hiya ang binata, kaya napailing na lang siya. Nako, kahit wag na ho. Alam ko naman na seryoso kayo eh. Isa pa, may narinig na rin ako patungkol dyan. Dahil naisip niyang makakatulong yun ng malaki sa kanyang hanap buhay, tinanggap niya ang bigay ng matanda tsaka nagpasalamat dito. Noon din, nagpaalam na yun sa kanya, kaya naiwan siyang mag-isa sa tapat ng kanyang bahay. Sinundan na lang niya ang matanda at nagtaka siya kung bakit papunta yun sa baybayin kung saan wala naman siyang maaaring lusutan. Dulot ng pagtataka niya, naisipan niyang sundan ng matanda. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad nang makaramdam siya ng kakaibang ihip ng hangin. Agad siyang inantok, kaya napagpasyahan niyang bumalik na lamang sa kanyang bahay at wag nang intindihin ng matandang yun. Pagdating niya roon, nagulat siya nang makita ang napakaraming alitaptap na umaaligid sa boteng ibinigay sa kanya ng hindi niya kilalang matanda. Dahil sa kanyang nasaksihan,
Naging malakas ang kabog ng puso niya at naisip agad niya na may bisa nga ang tiw-tiw. Kagaya ng sinabi sa kanya ng matanda, hindi niya yun dinala sa loob ng bahay niya. Iniwan niya ito sa labas at hanggang sa mga oras na yun, dinudumog pa rin ng mga alitap-tap. Sinigurado na rin niyang walang ibang makakakita nun para walang magka-interes. Dahil may tama siya ng alak at naramdaman na niya ang antok, nagpasya na lang siyang magpahinga na muna. Sa susunod na gabi na lang ulit ako mangingisda para walang buwan. Tsak na dahil sa tiw-tiw, magkakaroon ako ng maraming huli. Pagkahiga niya, biglaan siyang dinalaw ng antok. Hindi naman siya nanlaban doon hanggang sa tuluyan siyang makatulog. Kinabukasan, sa hindi niya malamang dahilan, ay biglaan ang pagsakit ng kanyang ulo. Naisip niyang baka dahil yun sa pag-inom niya ng alak, kaya minabuti na muna niyang magpahinga na lamang. Nang mga sumunod na araw, hindi pa man tuluyang dumidilim ang paligid, ay inihanda na niya ang kanyang lambat at bangka. Dinala na rin niya ang bote na may lamang tiw-tiw, tsaka isinabit ito sa kanyang bangka. Dahil sanay naman siyang mag-isa kung mangisda, hindi siya nabahalang pumalaot ng walang kasama. Noong umalis siya sa dalampasigan, sa hindi niya malamang dahilan, ay nakaramdam siya ng kaba. Naisip niyang baka nananabik lang siyang makahuli ng maraming isda, kaya isinantabi niya ang kung anumang nararamdaman niya. Nagpatuloy siya sa kanyang paglalayag patungo sa laot. Nung nandun na siya, agad niyang iginala ang kanyang paningin para pakiramdaman ang paligid. Nasa ganoong kalagayan siya nang makarinig siya ng napakaraming ingay sa tubig. Nagtaka si Eber, kaya napasilip siya sa gilid ng kanyang bangka. Napangisi na lang siya nang mapansin niyang marami ang isdang papalapit doon, kaya kahit na medyo alanganin ang kanyang pwesto, ay inihulog niya ang kanyang lambat doon. Nang magsipulasa na ang mga isda, agad niya itong hinila. Walang paglagyan ng tuwa niya noon dahil marami-rami ang kanyang nahuli. Mabuti na lang at malakas siya, kaya hindi siya nahirapang hilahin ang lambat pabalik sa kanyang bangka. Nung mga panahong yon, parang lulundag sa tuwa si Eber. Noon din naniwala siya sa sinabi ng matanda. Gusto pa sana niyang maghulog ng lambat pero alam niyang siya rin mismo ang mahihirapan kung sakali. Dahil dito, nagpasya na lang siyang bumalik sa dalampasigan at nang makolekta na ng maayos ang mga huli niya. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalayag pabalik sa tabing dagat nang sa hindi niya inaasahan ay biglang umambon. Nagtaka pa siya, gayong biglaan naman ang pangyayaring yun. Walang ano-ano, may narinig siya ulit na ingay sa tubig. Sinipat niya ng maigi at itinaas pa niya ang dala niyang lampara para makita kung ano yun. Teka lang, ano ba ang nilalang na yan? Halos hindi makapaniwala si Eber nang makita niya ang isang babae na kalahating isda ang katawan. Kahit na hindi siya gaanong naniniwala, alam niyang isang sirena ang kanyang nakikita. Pagkatitig ng nilalang sa kanya, may kung ano itong sinabi sa pamamagitan ng kanyang isipan. Nanghihingi yun ng tulong, ngunit dahil sa pag-aalinlangan, hindi niya agad ito tinulungan. Lumipas ang ilang minuto at nanatili ang sirena. Parang wala ito sa sarili at parang may kung anong dinaramdam. Kalaunan, nakaramdam ng awa si Eber, kaya sinubukan niyang ilapit paroon ang kanyang bangka. Inabot niya ang kamay ng nilalang at sinikap na mapaakyat sa kanyang bangka. Pagkasampa ng nilalang sa kanyang bangka, nagulat ang binata nang makita niyang duguan ito at may napakaraming sugat. Kahit na hindi niya alam kung sasagot ba yon, sinubukan pa rin niyang tanungin ito kung ano nangyari. Noon din, napatunayan ni Eber na nakikipag-usap sa kanya ang nilalang sa pamamagitan ng kanyang isipan nang parang may naririnig siyang boses sa loob ng utak niya. Sinabi ng sirena
na pinapatay ng mga rawudnon ang kanilang lahi at malapit na silang maubos. Nagtanong pa ang binata kung ano may paglilingkod niya, pero napailing lang ang nilalang. Kalaunan may kung ano itong iniluwa. Napatitig ng mabuti roon si Eber nang makita niya ang bato na batik-batik ang kulay. Nagtaka siya kung ano yon. Nakaramdam na rin siya ng kilabot nang magwika ang sirena na darating ang panahon at pupunta ang mga rawudnon sa lupa para mambiktima. Napalunok ng kanyang laway si Eber. Hindi na rin siya nakapagpigil at tinanong niya ang nilalang kung ano ang nasabing bato. Sa pamamagitan ng isipan, nagwika na naman ang nilalang sa kanya. Ang batong ito ay isang mutya na matagal nang iniingatan ni Kagurangan. Pagkawika niya nun, ibinigay niya ang mutya kay Eber. Sinabi nito na ingatan yon dahil yon ang mutyang makapagliligtas sa mga tao mula sa banta ng aswang na rawudnon. Hindi naman alam ng binata kung bakit parang may kung anong mesmerismong taglayang nilalang na yon at kinuha niya kaagad ang nasabing mutya. Tinanong pa niya ang sirena kung ano ang posibleng bertud na nakapaloob doon at kung ano ang epekto nun sa kanya. Pero sa halip na sumagot ay bigla ang lumundag patungo sa tubig ang nilalang. Sinubukan niyong tingnan ni Eber, pero dahil limitado ang sakop ng liwanag ng kanyang lampara, hindi na niya nalaman kung saan nagpunta ang sirena. Noong wala na ang nasabing nilalang, bigla naman naging maganda ang panahon. Nawala ang pag-ambon at hindi na rin gaanong malakas ang ihip ng hangin. Noong mga oras na yon, nanatili siyang nakatulala. Hindi niya inaasahan na nakatagpo siya ng sirena at may ibinigay pa ito sa kanya na isang mahalagang bagay. Nang maalala niya ang sinabi nun patungkol sa mga aswang na kumakain ng sirena, mas lalo pa niyang binilisan ang pagsagwa ng kanyang bangka. Sa tulong ng katamtamang lakas ng hangin, nakarating siya ng ligtas sa dalampasigan. Pagdating niya roon, itinago niya ang mutyang ibinigay ng sirena sa kanya. Kinuha na rin niya ang tiw-tiw at minabuting ibaba na rin sa bangka ang mga nahuli niya. Dahil marami ang mga isdang nasa lambat niya, nanghingi pa siya ng tulong sa iba nilang kanayon para madala lang yon sa kanyang bahay. Nang nandun na siya, nagulat siya nang makita ang matandang nagbigay sa kanya ng tiw-tiw. Agad niyang tinawag ito at nang lumapit na ito sa kanya, tinanong niya ito kung may alam ba siya patungkol sa mga aswang na rawudnon. Ang mga aswang na yan ay sinasabing nakatira sa dagat. Hindi sila takot sa asin. Ang pinakapagkain nila ay mga sirena. Kaya kadalasan tumatambay sa batuhan ng mga nilalang na yon para makaiwas sa banta ng nasabing aswang. Pangalan nun? Si Kagurangan. Pamilyar ba kayo sa kanya? Si Kagurangan ba kamo? Ang isa sa mga kinalimutan ng Diyos? Bakit? Anong meron sa kanya? Wala naman ho. Bigla lang kasing sumagi sa isipan ko eh. Teka, ano naman kaya ang kahinaan ng rawudnon kung hindi sila takot sa asin? Napangiti na lang ang matanda. Dahil sa sinabi niya at naikwento, nalaman ni Eber na isa palang albularyo yun. Hindi ko alam ang kahinaan nila. Sa pagkakaalam ko, hindi sila pumupunta rito sa lupa. At kung pumunta man sila, sigurado ako na mambibiktima rin sila kagaya ng kanilang ginagawa sa katubigan. Napalunok ng kanyang laway si Eber. Napaisip siya kung anong pwede niyang gawin kung sakali mang mangyari ang sinabi ng sirena sa kanya. Noong wala na ang matandang albularyo at ang mga taong tumulong sa kanya, naisipan niyang mahiga na muna para makapagpahinga. Kinuha niya ang mutya at tiningnang maigi. Habang nasa ganoong sitwasyon, nakaramdam siya ng kaba. Nagkaroon na rin siya ng pangitain ng isang lalaking maladyos ang figura at may mabagsik na muka gaya ng sinaunang mandirigma.
Nasa ganoon siyang sitwasyon nang makarinig siya ng sigaw na nagmumula sa dalampasigan. Kinutuban siya ng hindi maganda, kaya lumabas siya sa kanyang bahay para tingnan kung ano yon. Saktong pagkalabas niya, nakita niya ang isang babae na tumatakbo patungo sa kanya. Paglapit nito, agad niyang tinanong kung ano ang nangyayari. May humahabol sa aking mga nilalang. Parang isda ang kanilang itsura eh. At may mga pangil. May katawan din sila na parang sa tao pero puno ng kaliskis. Pagkabanggit ng babae, nagpatuloy siya sa kanyang takbo. Nanatili namang nakatayo si Eber at napaisip na baka yun na ang sinasabi ng sirena sa kanya. Dahil dito bumalik siya sa kanyang bahay at kinuha ang naiwang minasbad ng kanyang yumaong ama. Nagdala na rin siya ng lampara para madali niyang makita ang kanyang daraanan. Nang makuha niya na yon, patakbo siyang pumunta sa dalampasigan. Nang nandun na siya, uminit ang kanyang buong katawan at parang nagkaroon ng kuryenteng dumadaloy dito. Itinaas niya ang kanyang hawak na lampara at iginala niya ang kanyang paningin sa paligid. Walang ano-ano, nakita niya ang mga nilalang na sinasabi ng babae. Noong una, 2 lang ang nandun, pero may umahon pang 3 mula sa tubig. Nang makita niyang mabangis ang kanilang muka, doon at nakumpirma niyang yun na nga ang mga rawod nun. Di kayo pwedeng maghasik ng takot dito. Para lang kayo sa karagatan at wala kayong karapatan dito. Kung hindi kayo babalik sa inyong pinanggalingan, mapipilitan akong patayin kayo. Dahil nagawa naman siyang turuan ng kanyang ama kung paano makipaglaban gamit ang minasbad, kampante siyang malalabanan niya ang mga rawod nun. Kinuha niya ang atensyon ng 5 nilalang at nang makita nila siya, mabilis silang umatake sa kanya. Inihanda naman niya ang kanyang sarili at nang tuluyan ng makalapit ang mga nilalang, walang pagdadalawang isip niyang nilabanan ng mga ito. Kung kinakatakutan kayo sa karagatan, ibahin niyo rito sa lupa. Kahit na ilan pa kayo, kaya ko kayong labanan. Noong mga sandaling yan, parang mas naging matapang si Eber. Hindi naman niya lubusang nauunawaan kung ano ang nangyayari sa kanya, pero hinayaan na lang muna niya yon. Kahit na malilikse ang kanyang mga kalaban, nagawa niyang sabayan ang mga ito. Kalaunan, nataga niya ang isa sa mga nilalang sa bandang leeg at nagulat siya nang natumba yun. Nakita niya ring may hiwa yun. Noong una inakala niyang sugat yon ang nilalang, pero nang masipat niyang baka hasang nila yon at yon ang kanilang kahinaan, sinikap niyang matamaan sila sa bandang leeg. Napansin ng ibang nilalang ang naging sugat ng kanilang kasama, kaya mas lalo silang naging maliksi. Subalit kahit na mas naging mabilis sila, hindi pa rin nagpatinag si Eber sa kanilang 4. Niliksihan niya rin ang paggalaw at namangha siya sa kanyang sarili nang nagagawa niya pala yun. Paglapit ng isang rawod nun sa kanya, sinaksak niya ito sa tiyan. Dahil sa kanyang ginawa, nagkaroon ng pagkakataon ng nilalang na yon para makagat siya sa kanyang leeg. Nang makaramdam ng binata ang kirot, sinikap niyang maibalibag ang nilalang. Saktong humugot din siya ng kanyang lakas nang sumugod din sa kanya ang 3 pa. Kinuyog nila ang binata pero hindi naman nagpatinag si Eber. Habang nasa ganoong sitwasyon, naramdaman niya ang lakas na parang naiipon sa kanyang katawan. Itinaas niya ang kanyang kamay na may hawak na minasbad at iwinasiwas yun sa mga nilalang. Wala siyang naging pakialam kung saang parte ng katawan matatamaan ng mga rawod nun. Dahil sa kanyang ginawa, panandalian siyang tinigilan ng mga aswang. Nangakmang susugod na sana ang isang nilalang sa kanya, binilisan ni Eber ang kanyang paggalaw. Nang makalapit siya rito, tinaga niya ito sa leeg at walang pagdadalawang isip na binuhat tsaka ibinalibag. Napaangil na lamang ang 2 nilalang dulot ng kanyang ginawa. Nakita ni Eber ang panggagalaiti sa kanya ng mga nilalang, kaya inihanda niya ang kanyang sarili. Sa isang pagkisap ng mga mata niya, lumusob sa kanyang pwesto ang 2.
Pagkalapit ng mga ito, napayuko si Eber at gamit ang isang kamay niya, hinawakan niya ang binti ng isang nilalang tsaka iniangat ito. Naging rason yun para mabuwal ang nasabing rawod nun, kaya napangisi ang binata. Sinunggaban naman niya ang isa pang aswang at sinubukang kaladkarin patungo sa tubig. Ngunit bago pa man magawa ng nilalang na yon ang kanyang pakay, tinaga siya ni Eber sa leeg. Tinamaan din ng hiwa na nagmimistulang hasang nito, kaya nabuwal yun sa lupa. Ibinaling naman agad ng binata ang kanyang pansin sa isa pang aswang at nakaramdam siya ng pagkabahala nang gumawa ito ng matinis na tunog na parang merong tinatawag. Pagkakita ng rawod nun kay Eber, pinilit nito ang bumangon hanggang sa magawa na niya. Alam ng binata na susugurin siya nito, kaya napahawak siya ng mahigpit sa kanyang minasbad. Walang ano-ano, umatake ang nilalang sa kanya. Hinarap naman niya ito at kahit na maliksi ang galaw nun, nagawa pa rin siyang masugatan ni Eber sa bandang dibdib. Nabuwalang nilalang, kaya umibabaw sa kanya si Eber. Kung inaakala niyo na magagawa niyong kagustuhan yung mambiktima rito, nagkakamali kayo. Uubusin ko kayong lahat. Napaangilangan nilalang at mas naging mabalasik ang kanyang muka. Kinutuba ng hindi maganda si Eber doon, kaya tumayo siya at buong lakas na tinaga ang leeg ng nilalang hanggang sa mapugot na niya ang ulo nito. Nasa ganong kalagayan siya nang makarinig siya ng pag-ungol. Napalingon siya sa isang rawod nun at nang makita niyang buhay pa ito, nagpasya na siyang hiwain ang bahagi ng leeg nito kung saan nandoon ang kanyang hasang. Hindi kayo dapat dito sa lupa. Ang bagay sa inyo ay ibalik sa tubig kung saan kayo nararapat. Nang masiguro niyang wala ng buhay ang 5 rawod nun, hinila niya ang mga ito at dinala sa tubig. Hinayaan niyang anurin ang mga katawanan pabalik sa karagatan. Nasa ganong sitwasyon siya nang makarinig siya ng mahinang pagyabag. Napalingon siya at napangiti nang makita ang matandang albularyo na papalapit sa kanya. Hindi mo na sana sila ibinalik sa tubig. Sigurado na malalaman ng iba pa nilang kasamahan ang nangyari. Sigurado rin ako na susugod sila rito at hahanapin kanila. Ho? Sino pong sila? Sino pa? E di ang mga rawod nun. Marahil ay marami pa sila at ang 5 yan lamang ang naunang makarating dito. Teka, ako nga pala si Tandang Tahas. Ilang beses na tayong nagkita pero hindi mo pa rin alam ang pangalan ko. Ikaw si Eber, tama? Napatango na lang ang binata sa matanda. Napangiti naman si Tandang Tahas sa kanya, kaya ginantihan na lang niya ito. Noong mga oras na yon, nagtanong si Eber kung paano nila malalabanan ang nilalang, kaya ipiniliwanag naman ng matandang albularyo ang posibleng gagawin nila para matalo ang rawod nun. Ang mas mabuti pa, dito na lang muna ako't nang matulungan kita kapag nangyari na ang ating pinangangambahan. Kailangan masukpo kaagad ang mga nilalang na yon dahil hindi natin alam kung ano ang kaya nilang gawin sa mga tao. Sinabi naman ni Eber na sa bahay na muna niya tumuloy ang matanda. Nagpasalamat naman ang matandang albularyo at dahil wala na rin namang rawod nun ng mga sandaling yon, umuwi na sila sa bahay ng binata. Nakita ko kanina kung paano ka nakipaglaban. Pakiramdam ko ay may tangang kang mutya na siyang nagbibigay sa iyo ng karagdagang lakas at liksi. Sino ang nagbigay? Mga sirena ba? Hindi na lang sumagot si Eber sa matanda at minabuti na lamang na magpahinga muna. Magmula noong gabing yon, sa bahay na niya nanatili ang matanda. Dumaan ang ilang araw at naging payapa naman ang kanilang lugar. Dahil nakarami ng huli si Eber ng gabing ginamit niya ang tiw-tiw, ilang araw rin siyang hindi pumalaot. Iniwasan na muna niya ang uminom
dahil nangangamba siyang baka umatake ang mga rawod nun. Isang gabi, sa hindi niya malamang dahilan, naging kakaiba ang simoy ng hangin. May narinig din siyang ingay na nagmumula sa dagat, kaya mas kinutuban siya ng hindi maganda. Inusisa pa niyang matanda kung anong kailangan nilang gawin para matalo ang mga aswang na yon. Pero hanggang sa mga sandaling yon, hindi pa rin matukoy ng matanda ang kahinaan ng mga aswang. Dahil dito sinabi na ni Eber ang patungkol sa kanyang natuklasan, kaya napangisi na lang si Tandang Tahas. Kung gayon sa leeg natin sila susugatan. Hindi ko akalain na sa likod ng pagiging mababagsik at maalamat na nilalang na yon, may kahinaan din pala silang tinataglay. Malas lang nila dahil naging mapanuri ka, Eber. Nasa ganoong sitwasyon sila nang biglang tumirik ang mga mata ng matanda. May kung ano itong sinasabi na hindi niya maintindihan, kaya hinintay na lang ng binata na maging kalmado ito. Nang bumalik sa normal si Tandang Tahas, inusisa niya kung ano ang naging pangitain nito. Dugo sa buhangin. Kailangan mapigilan natin ang mga nilalang na yon. Kapag hindi tayo nagtagumpay, dadanak ang dugo rito at magiging kawawa ang mga tao. Kung gayon, tayo na. Kailangan bantayan natin ang dalampasigan. Baka malapit na ang mga rawod nun at lumusob kagad sila sa mga tao. Nung mga oras na yon, pumunta sila sa dalampasigan. Saktong pagdating nila roon, nakita nila ang napakaraming mapupulang mga mata. Napalunok na lang ng kanyang laway si Eber at nabahala siya na baka matalo sila. Apong karunungan, alam kong ginagabayan ninyo ako, kagaya ng pagkaloob ng sirena ng mutya nyo sa akin. Basbasan nyo rin sana ako at pagkalooban ng mas iba yung lakas at liksi. Kailangan naming matalo ang mga aswang na yan bago pa man sila makapaminsala ng mga tao. Pagkawika niya nun, umihip ang mainit na hangin at dumampiyon sa kanyang balat. Naramdaman ni Eber na protektado siya noon, kaya nakampante siyang labanan ang mga aswang. Makalipas ang ilang sandali, nakaahon na sa tubig ang mga nilalang. Nakita nila si Eber at napaangil ang mga yon. Naisipan ng binata na baka siya talaga ang pakay ng mga yon dahil sa kanyang ginawa, pero hindi siya nakaramdam ng takot. Tandang Tahas, mag-iingat kayo. Mababagsik at walang awa kung pumatay ang mga ito. Oo naman, nag-iingat ako. Isa pa, wala akong pakialam kung mamatay man ako sa labanang ito. Matanda na ako, Eber, at tanggap ko na ang aking magiging kapalaran. Dahil mas dumami pa ang mga rawudno na sumugod sa kanila, mas pinag-igihan nilang dalawa ang pakikipaglaban. Dulot ng nag-iba yung lakas at liksi ni Eber, ang kada nilalang na natatamaan ng kanyang minasbad ay nagkakaroon ng malalim na sugat at tumitilapon ito. Noong lumaon, isa-isa na nilang napapatumba ang mga aswang. Ang ilan sa kanila ay gumagapang pabalik sa dagat, pero pinipigilan nito ni na Eber at Tandang Tahas at saka pinapatay. Pagkaraan pa ng humigit kumulang 1 oras na pakikipaglaban, mas marami na ang mga rawudnon na nakahandusay sa buhangin kaysa sa mga nakatayo. Dahil dito, mas lalong ginanahan si Eber. Siya na mismo ang sumugod sa mga aswang, kaya todo naman ang naging pag-ilag ng mga rawudnon. Gamit ang kanyang lakas na nagmumula sa bertud ng mutsyang tangan niya, nagagawa niyang masugatan ang mga aswang kahit pa na umiilag ang mga ito. Para masiguro niyang manghina ang mga yon at hindi na makalaban pa, tinataga niya ang mga yon sa leeg. Nagmistulang mahina ang mga rawudnon kung ikukumpara kay Eber dahil sa naging tangan niya. Noong lumaon, lahat ng mga aswang na nandoon ay nakahandusay. Ang ilan sa kanila ay wala ng mga buhay at ang iba naman ay naghihingalo pa.
Noong mga oras na yon, hindi naalis kay Eber ang kakaibang pakiramdam. Dahil dito, ibinaling niya ang kanyang pansin kay Tandang Taas para sana'y sabihin ang patungkol sa kanyang nararamdaman. Subalit, nang mapalingon siya sa matanda, ganoon na lang ang gulat niya nang wala na roon ang matandang kanyang kasama. Ang mas ikinagulat pa ni Eber ay nang makita roon ng isang tao na minsan na niyang nakita sa kanyang pangitain. Halos hindi siya makapaniwala na nakikita niya ng harapan ang nilalang na sinasabing may-ari ng mutyang ibinigay sa kanya ng Serena. Ingatan mo ang bagay na yan. Iisa lang yan. At maswerte ka dahil sa iyo yan ipinagkaloob. Sa pamamagitan din yan, mas madali na para sa iyo na tawagin ako kapag oras ng kagipitan. Huwag kang mag-alala. Hindi ako nawala. At nananatili lang akong nasa kapaligiran. Napalunok ng kanyang laway si Eber. Alam niya kung sino ang nandoon. At kinutuban niyang baka nagkunwari lang yon na matandang albularyo. Uusisain pa sana niya yon, pero umihip ang malakas na hangin, kaya napapikit siya ng kanyang mga mata. Nang imulat niya ito, hindi na niya nakita pa ang naturang lalaki. Nanginig ang buong katawan ni Eber dahil sa magkahalong takot at pagkamangha. Noon din, para wala nang rawudno na pupunta sa kanilang lugar, nagpasya siyang ilibing na lang sa buhangin ang katawan ng mga nilalang na yon. Naisip niyang kapag may ibang rawudno na makakita ng bangkay ng kanilang mga kasama, baka umatake ulit sila. Mabuti na lang kung nakapaghanda ang mga ito. Pero kung hindi, siguradong mangyayari na ang naging pangitaing ng nagkunwaring matandang albularyo. Pagkaraan pa ng ilang araw pagkatapos ng pangyayari, dumaan ang matandang albularyo sa tapat ng bahay ni Eber. Dahil dito, tinanong niya ito kung nagpunta ba yon sa kanilang bahay. Pumunta ako ng gabing yon. Pero nung sumunod na araw, umalis din ako at hindi na ako nakapagpaalam sa iyo. May ginamot kasi ako sa kabayanan eh. Ba't mo naman naitanong, Eber? Napalunok ng kanyang laway ang binata dahil sa takot. Napagtanto ni Eber na ang matandang nakasalamuha niya noong gabing kinalaban nila ang mga aswang ay ang sinaunang Diyos at ang totoong nagmamay-ari ng mutyang iniluwa ng kinilamutang Diyos na si Kagurangan.